I am close to the water now. Sana walang crocodile na pumunta sa akin. Huwag kang lumapit sa aking buaya. Buaya, huwag kang lumapit sa akin ha. Huwag mong kunin ang paa ko. Maawa ka sa akin. Dahil gusto ko lang yung lugar. Lots of crocodile here. Where are you, crocodile? Show me your head. No, don't come to me. It's alright. I'm just in so relax guy, relax. Not